again. Kyrie, it is here. And it is time for Tagaytay. Let's go! Siguro sa Tamaria. Hindi, basta Marilao pa rin yun eh. Ano bang lugar yan? Parang Hulo ata yun. Sa buwan. Diyan na si Nico. Hulo? Hi, Pero, guys. Hi vlog, it's me guys. doon sa may ilaw, ibayo? Parang Hi ibayo. Kaling! Hi! Nataling dati sa bande. Anim na gulang. Video to. Hi! We're almost here at Tagaytay! Almost. Almost done. Pwede mo yung food. Wala pa kasi sa kalahati. Wala. We are here in Tagaytay. Makati pa lang to, be. Makati. By the airplane, guys! On the airplane! Oh. Bali. Asa Bali. Joy. Punta kayo na. Sa alam ko, sardine. Ako sa Kabila-bila. Ha? Bisin me.
May kilang. Ano po wala yung views sa bye. Ano po sa video? Guys. Nakala. May mga kwarto po dito. Isa, dalawa, tatlo. Dito po ako. Ay, hindi po. Yan. Ano yan? Dalawa eh. One times. Ayan pala. Ayan! Ayan! Wow! Ang hangin! Ang hangin, guys! Ano, Becky? Sarap po! Ang sarap ng hangin, guys. Dito pa makakuha ko. Pwede dito mag-picture-picture. Wow, ang ganda ng view dito, guys, oh. Ito siya ang kantulo. Hello! Hello, Tito Buddy! Papa! Hi! Ito pala yung view, guys. Hello! Dito parang nare-remind ako something dito. Hello! Ganyan ba tawag dito? Ang gaganda pala ng bike. Ang ganda. Takot ako dito. Amazing. Char. Dito naman, guys. Diba? Ang ganda mag-picture-picture. Hello! Hello! It's my picture. Nandito po kami sa Tagaytay. Kaya ba, Carolyn?